Wala bang elevator? Wala elevator. Pwede ba zipline? Guys. Ito na yung Habit. morning. Hello po. Medyo hindi pa kami naglalagay ng mga ano kasi. Hi guys! Ang ganda dito sa The Hobbit. Try nyo dito. Yan. Dadaan kayo dito sa mga Hobbit. Literal na Harry Potter. Po. Tapos makikita nyo ang mga bahay-bahay ng mga duwende. Yan o. Oh, may mini chair pa. Oh, may mga mini chair. Kita nyo ba? May moon pa dun sa dulo. Ganda. Ganda dito. Tuturo ko kayo dito sa The Hobbit. Dito sa Bicol. Oh, meron pa dito. Meron pa dito. Itlog ng pugo. Ay pugad ng ibon pala. Itlog ng pugo. Yan o. Kita nyo ba? Yan. Ganda. Ganda. Mayon yun eh, kaya lang cloudy, nasa likod daw kasi kami. So, ito yung uupuan nyo. Sira na yung bangko eh. Yun yung mayon. Twinks, ayun yung upuan nyo. Sasamahan nyo ko. Akit tayo pabalik. Ano ba ito? OMG. Ah, grabe. Ganda. Guys, anong klaseng halaman to? Bakit nilalanggam siya? Oh? Daming langgam oh. Kita nyo ba? Sinisip-sip ata nila yung laman. Guys, sa likod daw to ng mayon. Kaya yung mayon, hindi madalas nagpapakita dito. Ayan. Yun siya. Palagi lang siyang ganun. Yun pala. Yung bundok dito, puro green. Dun sa harap, ano siya, puro parang lahar. Puro ano lang siya, puro itim. Pero dito puro green. Kita nyo dito sa video yun. Nakita nyo. Kakatok siya, tapos buksan mo. Ha? Alin, paano? Spot dito. Yan, yung mga bulaklak. Ganda guys. May nipahat pa doon. Tapos may mini, ano pa yun? May mini house pa. Oh, lamig pa. Guys, ayan na yung Mayon Volcano. Nandito na sa The Hobbit. Nagpapakita naman pala siya eh. Kanina medyo cloudy pero ayan na siya ngayon. Ang ganda diba? Ayan o. Ganda. Mga 5 minutes lang, girl. Ay, hindi. Saglit lang pala. Guys, nasa tuktok na kami ng Mayon. Yan. Ito yung tuktok ng Mayon. Grabe. Ang
dito. Wow! Oo nga, ito na.